Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Gemma Kalapati, Admin Kisuchin Evangelista, at kay Admin Kaka. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ni Kuya Dudut na si Ate Jo. Taong 1990, Norzagaray, Bulacan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral sa Manila si Ate Jo kasama ng mga kapatid niya. Yung mga magulang kasi nila nasa ibang bansa. Bali ang kasama nila sa bahay nun, lolo at lola nila, tapos 2 tiyahin. 3 silang magkakapatid nun. Si Ate Jo ang panganay, tapos 2 lalaki na yung sumunod. Itong mga panahong ito, papalapit na ang kanilang bakasyon. Pinag-iisipan nilang magkakapatid kung saan masarap pumunta. Yung lugar na hindi pa nila napupuntahang 3. Mati kasi taon-taon, meron silang allowance sa mga magulang nila para panggala nila. Para kapag may mga kaklase silang nagyayaya ng mga outing, makakasama sila. Hanggang isang hapon, niyaya si Ate Jo ng bunsong kapatid nilang lalaki na sumama sa kaibigan nito na merong bahay sa Bulacan. Kahit 5 araw sila doon, pwedeng-pwede. Best friend kasi yun ng kapatid niyang lalaki. At yun ay si Nard. Natuwa naman si Ate Jo sa yaya ni Nard kasi kilala niya din yun eh. Madalas pa ngang makitulog yun sa bahay nila. Kaya walang pagdadalawang isip, nagpasya silang magbakasyon ng 5 araw sa Norzagaray. Fast forward tayo. Araw na ng bakasyon nila. Bago umalis itong 3 magkakapatid, medyo hindi na maganda ang nararamdaman ng lola nila. Nagbiro pa nga ito sa kanila na kung pwede sana, sa iba na lang sila pumunta. Kasi hindi talaga maganda ang kutob niya sa magiging bakasyon nila. Yung lola kasi nila na yon, naniniwala sa mga pamahiin. Ito namang lolo nila, bago sila umalis, merong ibinigay sa kanila na maliliit na tela na merong lamang loob sa bato. Nakatahi yun kaya hindi nila makita kung ano yung laman. Pero sa pagkapa nila, matigas yun tsaka parang bato yung hugis. Ang bili ng lolo nila sa kanila, palagi yun ilagay sa bulsa nila o hindi naman kaya ikwintas nila. Hindi rin kasi maganda ang kutob ng lolo nila sa magiging bakasyon nila. Sa tinagal-tagal nilang ginagawa yun lang yung unang beses na naging ganon kaaligaga yung lolo at lola nila. Bilang mababait at masunuri naman sila, lahat-lahat ng bili ng lolo at lola nila, sinunod nila. Hanggang sa, ayan na nga, araw na ng pag-alis nila at pagpunta ng Bulacan. Sakay sila ng isang vanon. Van yon ni Leonard. Bale, ang mga nakasakay sa van, si Ate Jo, 2 kapatid niyang lalaki, yung driver, si Nard, at tito ni Nard. 6 lang silang sakay nun. Bago bumiyahe, naisipan ng tito ni Nard na dumaan sa asawa nito. Meron kasi siyang nakalimutan. Malapit lang naman yon. Nung nandun na sila sa bahay, ang sabi ng tito ni Nard, bumaba na muna sila kasi may mga ibibilin din ito sa asawa niya.
Baka matagalan siya. Nung nasa loob na sila ng bahay at nakababa na lahat, nagtanong yung katulong ng tito ni Nard kay Ate Jo ng, "Ne, bakit hindi bumababa yung isang kasama niyong lalaki? Ando dun pa sa likod oh. Tawagin mo na. Baka nahihiya lang eh. Papasukin mo." Napatingin si Ate Jo sa van. Wala naman siyang nakitang lalaki. At saka, kumpleto na silang nakababae. Ang sabi na lang niya sa katulong ng tito ni Nard, "Ay, ate, nakababa na po kami lahat. Wala na po kaming kasama sa van." Yung ngiti sa mukha nung katulong, nawala. Dahan-dahan itong lumingon sa kanya. Tumingin sa gilid niya at tumingala. Nanginig ang labi nung katulong habang nagsasalita ito ng, "Sige ne, pasok na kayo sa loob." Pagpasok nila sa loob ng bahay, nag-usap yung tatlong magkakapatid. Natatawa-tawa sila kasi ang weirdo nung katulong. Mga 30 minuto ang lumipas. Umalis na sila sa bahay ng tito ni Nard at bumiyahe na sila papunta ng Bulacan. Hapon na sila nakaalis. Habang nasa biyahe sila, pansin itong tito ni Nard na panay ang tingin ng driver nila sa rearview mirror ng van. Narinig ito na tinanong ni Ate Jo. Ang sabi ng tito ni Nard, "Uy, anong tinitingnan mo sa likod? Sila Jo, hindi talo yan ha, bata pa yan." Iiling-iling lang yung driver sa kanya at sumagot ito ng, "Ha? Hindi ho sir, tingnan niyo ho oh. Diba, 3 lang yan sila kanina? Sa pinakalikod, sir, may nakaupo pang isa." Inoobserbahan ni Ate Jo yung tito ni Nard. Panay nga ang sipat nito sa kanya sa salamin. Buong biyahe na ganon ang ginagawa ng tito ni Nard. Hanggang sa nakatulog na lang si Ate Jo. Nagising na lang siya. Nandoon na sila sa Bulacan. Saktong-sakto ang dating nila doon. Hapunan. Welcome na welcome sila sa pamilya ni Nard. Pinaparamdam ng mga ito na miyembro din sila ng pamilya. Totoo ba? Ganito yung mga Bulakenyo at Bulakenya? Mainit tumanggap ng mga bisita? Tuwang-tuwa yung magkakapatid kasi pakiramdam nila hindi sila iba eh. Ayun, feel at home kagad sila. Marami ring sinasabi yung nanay ni Nard sa kanila na pwedeng-pwede nilang puntahan. Meron namang sasakyan kaya walang problema sa biyahe. Unang-unang inalok nitong lugar na puntahan nila ay yung tinatawag na Bacas River. Gawa ng napakalinis ng ilog na ito at talaga namang magandang puntahan yun para makapag-relax. Nung narinig nilang magkakapatid ang kwento nito sa kanila, manghang-mangha sila at gustong-gusto na kaagad nilang puntahan yun. Pero gabi na kasi eh. Makapunta man sila doon, hindi din nila makikita yung itsura ng ilog. Kaya mas mainam na umaga na lang nila puntahan yun. Habang kumakain sila sa loob ng bahay, kinalabit ng isang kapatid niya si Ate Jo. Ang sabi nito sa kanya, "Ate, tingnan mo yung driver oh. Kanina pa nakatitig sa'yo." Napalingon si Ate Jo. Nakatitig nga yun sa kanya. Nilapitan niya para tanungin,
Ang sabi niya, "Kuya, bakit po?" Ang sabi nito sa kanya, "Huwag kayong pupunta sa ilog bukas. Delikado dun." Medyo na-weirduhan si Ate Jo sa sinabi sa kanya ng driver. Tinanong niya ulit. Ang sabi niya, "Bakit naman po, kuya?" Bigla na lang itong lumabas ng bahay at dumiretso sa van. Hindi siya sinagot nun. Sinabi niya sa mga kapatid niya na huwag na silang pumunta sa ilog. Kasi sinabi nga nung lalaki na delikado doon. Habang nag-uusap silang tatlo, narinig sila ni Nard. Ang sabi ni Nard sa kanila, hindi naman araw-araw delikado yung ilog. May mga buwan lang talaga na delikado doon kasi nga tumataas yung tubig. Pero sakto naman yung punta nila kasi hindi tataas yun. Tapos doon lang sila sa mababaw na parte. Nung narinig nilang tatlo yan, nakampante na sila. Lumipas ang buong gabi na yon na puro lang sila kwentuhan. Ang saya nun. Hanggang sa sinamahan na sila ng nanay ni Nard sa kanilang kwarto. Agad-agad inayos nila ang mga gamit nila at nagpahinga na. Excited na sila para bukas eh. Kinaumagahan, pagtapos nilang mag-almusal, inayos lang nila ang mga gamit nila at dumiretso na kaagad sila sa Bacas River. Ang plano kasi nila nun, doon na lang sila magtatanghalian. Marami sila nun, parang nasa 10 ata. Kasama kasi yung ibang kamag-anak ni Nard para merong magbabantay sa kanila. Nung makarating sila sa Bacas River, silang tatlong magkakapatid, manghang-mangha sa taglay nitong ganda. Bukod kasi sa napakalinis ng tubig ng ilog, napapalibutan pa ito ng malalaking bato. Tapos mapuno rin yung paligid. Talaga namang nakaka-relax. Hindi na sila nag-aksaya pa ng oras. Agad-agad lumusong silang lahat sa ilog at naligo. Ang mahigpit na bilin sa kanila ng nanay ni Nard, wag na wag silang lalayo sa mga kasama nila. Mahirap na. Baka mamaya kasi kung saan sila pumunta eh. Nung una, doon lang sila sa tapat lumalangoy. Sobrang babaw nun. Hanggang balakang lang yung lalim. Hindi sila makasisid. Marunong naman kasing lumangoy itong magkakapatid. Kaya hindi sila takot sa malalim. Sinabi ni Ate Jo kay Nard na lumipat sila ng pwesto. Yung may malalim na parte. Para naman makasisid sila. Sayang naman kasi yung mga dala nilang goggles eh. Nag-iisip ng paraan si Kuya Nard kung paano sila makakalipat ng pwesto. Kasi alam niyang hindi siya papayagan nun eh. Ang ginawa nito, nagpaalam siya sa mga nagbabantay sa kanila na aakyat lang sila sa itaas para mapakita niya yung mas magandang view kila Ate Jo. Bilang naglalaro ng baraha yung mga yun, basta na lang sila pinayagan. Tuwang-tuwa silang apat habang naglalakad papunta doon sa sinasabi ni Nard. Hindi naman yun malayo, parang ilang metro lang. Tanaw din kasi nila yung mga nagbabantay sa kanila eh. Kaya lumipat sila ng pwesto kung saan hindi sila makikita ng mga yon. Gandang-ganda sila sa nakikita nila. Tapos yung kulay ng ilog doon, medyo madilim na. Ibig sabihin, malalim na talaga yon. Kahit kasi malinaw, hindi nila kita yung ilalim. Tuwang-tuwa yung magkakapatid kasi makakasisid na sila eh.
Ang sabi lang sa kanila ni Nard, wag lang gaano magtagal. Baka kasi makahalata yung kasama nila. Sa atat ni Ate Jo, siya ang unang-unang tumalon sa ilog. Pagtama ng balat niya sa tubig, iba ang naramdaman niyang lamig dito kumpara doon sa kanina nilang pwesto. Para bang merong yumakap sa katawan niya at hirap na hirap siyang umahon. Buti na lang nakaahon siya. Kumaway-kaway pa siya sa mga kapatid niya at sumigaw siya ng, "Sumunod na kayo! Ang sarap! Ang lamig ng tubig!" Pagbanggit niya ng mga salitang yan, bigla-bigla na lang, merong humila sa dalawang hita niya, papalubog sa ilalim ng ilog. Pilit niyang pinapadyak ang paa niya para makalutang. Pero may kung anong puwersa ang pumipigil sa kanya. Pagtingin niya sa mga paa niya, merong nakakapit dito na isang nilalang na napakalapad ng muka. May malaking bibig, maliliit na mata, at meron itong mga hasang sa gilid ng mukha niya. Kaya naman ito kitang-kita ni Ate Jo. Gawa ng sa dilim ng ilalim ng ilog, nagliliwanag ang itsura nito dahil sa balat nitong kulay puti. Wala kang makikitang itim na kulay sa nilalang na ito maliban sa mga mata niya. Nung nakita yan ni Ate Jo, mas lalo siyang nawala sa sarili niya at unti-unti na siyang nauubusan ng hangin sa katawan niya. Pakiramdam ni Ate Jo, sobrang lalim na ng kinalalagyan niya. Hanggang sa bigla na lang nawala yung humihila sa paa niya at may isang malaking puting figura ang ramdam niyang nakayakap sa kanya at inaangat siya papataas sa ilog. Nung nakaangat na siya, may kung anong lubid ang humila sa katawan niya. Matapos yun, tuluyan ang nawalan ng malay si Ate Jo. Nagising na lang siya. Nag-iiyakan lahat ng tao sa bahay nila Nard. Tapos sobrang tigas ng katawan niya. Hirap na hirap siyang ikilos yun pero pinipilit niya. Hindi niya din mabuka yung bibig niya. Gawa ng tuyong-tuyo ito. Masakit kapag pinipilit niyang magsalita. Nang napansin siya ng isang kapatid niya na nakamulat, nagsisisigaw ito. Kaso lang, hindi marinig ni Ate Jo. Nakikita niya yung kapatid niya pero hindi niya naririnig. Bakas lang sa mukha nun na para itong natataranta at nagsisisigaw habang nakaturo sa kanya. Ilang segundo ang lumipas. Nakatulog ulit si Ate Jo. Pagmulat niya ng mga mata niya, napakaliwanag. Akala niya patay na siya at nasa langit. Pero nasa loob lang pala siya ng isang kwarto. May isang babaeng nakaputi ang nag-aasikaso sa kanya. Nagsasalita yun pero hindi niya talaga marinig. Makalipas ang ilang minuto, nagsidatingan yung mga kapatid niya kasama ng lolo at lola niya. Naguguluhan pa rin siya sa mga nangyayari. Kinakausap siya ng mga ito pero wala talaga siyang naririnig.
Nakikita niyang naglalakad papalapit sa kaliwang tenga niya yung lolo niya. Tapos tinapat ng lolo niya ang bibig nito sa tenga niya. Yung boses ng lahat ng nasa kwarto, unti-unti na niyang naririnig. Hanggang sa naintindihan na niya ang lahat ng mga sinasabi nito. Umiiyak na pala silang lahat kasi akala nila patay na si Ate Jo. Tinanong ni Ate Jo yung kapatid niya. Ang sabi niya, "Ano bang nangyari?" Sagot nito, nalunod siya sa ilog. Akala nila sumisisid lang siya. Pero halos 30 minuto na yung lumipas. Hindi pa rin siya umaahon. Sa takot nila, humingi kaagad sila ng tulong. Lagpas 1 oras siyang hinanap sa ilalim ng ilog. Lahat ng mga tao doon nawalan na ng pag-asa. Tinanggap na lang nila na patay siya. Pero merong milagrong nangyari. Yun yung kusang umangat yung katawan niya. Kaya siya nakita nung mga naghahanap. At saka yung nagmulat siya ng mata niya sa bahay ni Leonard at pilit niyang ginagalaw ang katawan niya. Nung ginawa niya yun, doon na siya isinugod sa ospital. Maniwala kayo o hindi, 4 na araw bago muling nagising si Ate Jo. At nagising lang siya nung saktong dumating yung lolo at lola niya. Matapos ang pangyayaring yun, hindi na ulit pinayagan itong magkakapatid na umalis na hindi kasama ang lolo at lola nila. Sa takot din ng mga magulang nila, umuwi ito ng Pilipinas at nagtayo na lang ng negosyo para kahit papaano mababantayan nila ang mga anak nila. At alam nyo ba, nakakaramdam pa rin ng matinding takot itong si Ate Jo kapag nakakaramdam siya sa may paahan niya na hila. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Isipin nyo, halos 2 oras ba o 1.5 oras siyang nasa ilalim ng tubig? Tapos nabuhay pa? Sabihin na lang natin na 15 minuto siyang nasa ilalim. Matik kapag ganun katagal, patay na dapat yung tao, di ba? Pero hindi. At saka, ang tagal lumutang ni Ate Jo sa ilalim ng tubig. Parang pakiramdam ko tuloy, merong nangyaring agawan sa pagitan ng engkantong nakatira doon at sa gabay niya. O kung hindi man yung gabay niya, baka yung binigay ng lolo niya sa kanya. Yun yung nagprotekta sa kanya para hindi siya makuha ng kung anumang uri ng engkanto na yun. Tsaka diba, nasa biyahe pa lang sila, may mga nakikita na yung ibang tao na meron silang kasamang lalaki. Feeling ko, yun eh. Yun yung nagligtas sa kanila. Last na. Sobrang bangis ni Lolo. May binigay siya sa mga apo niya. Tapos, may orasyon lang na ginawa sa tenga ni Ate Jo. Bumalik na yung pandinig ni ate. Di ba? Ang galing. Siguro, meron itong mga utusan ding engkanto. O hindi kaya naman, malakas talaga ang pananampalataya nitong matanda. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? Bago natin tapusin, shoutout ko lang yung random subscriber ko na si Pogski Matilano. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.